9:30 ng umaga. Kalusugan at bayanihan. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father si Mr. Loreto Lojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND CGB kasi ang papa mo 77 years old, marami ng sakit, merong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari dito, Papa po? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilonero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February, yun po yung sabi na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakadiferent siya sa kalihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3. March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos pang mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng CREA niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, noon. Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng card. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng CREA ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-CREA naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa. Pati yung kapatid mong galing Canada, nurse. Kapatid ko pong nurse na hindi galing makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi ko ni kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis lang tayo. Kaya Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po CREA. Sabi niya, pumili
Umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung Ligao City, pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB kasi ang papa mo 77 years old, marami ng sakit, merong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po ano nangyari dito kay Papa mo. good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Urok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February, yun po yung grabe na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-depression siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3. March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, nag-worry po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos dito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sabi na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng CREA niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng CREA ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, nasabi niya, magpa-CREA naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa sa lab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa ko. Pati yung kapatid mong galing Opo, Canada, yung nurse. kapatid ko pong Hindi nurse na galing makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung CREA? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka, Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng para magpa-CREA. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran, naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Doc. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo nung mga food supplement ni Doc Joey.
Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang binaba ko kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 na ko. lang. 36 na lang, Dok, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So, bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so, Kaya po, andito din ako, Dok, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Dok. Kaso sabi ko, ako na lang, personal lang magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po Madali, hindi ang nakukuha buhay na. hindi. Oo. Hindi So, talaga yun nga sinasabi nakukuha. ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing Four. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nagtatubuli ako, nasabi ko, baka naman hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napakaliksi na naman. Ang bilis na naman, kahit saan na naman nakakapunta, nakakapagmotor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord, na natulungan po ninyo ang inyong anak, si Mr. Loreto Pilohero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalitan natin na ang ating Amazing Four na galing sa Amerika, all natural. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po yung naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalad tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C at ng ating Amazing Four. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance.
So, nakagamit na ako ng Amazing Port, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, mayroon akong migraine, mayroon akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing Port dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing Port, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong makamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Nila namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko, pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinigilan ng kawain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, hiwalay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing Port. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Doc, bigyan mo ako ng Amazing Port. Nung uminom ka ako ng Amazing Port, sabi mo yung gabing yon, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing Port. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos,
yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos ang ganda ng aking tulog. Tapos naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan mangyari niyan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun, nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So, yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano ba yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't wala hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pag 2 araw ko pang inom itong amazing for niya. Iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong amazing for natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ito, pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, and even dito sa Pilipinas, and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo o ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing Four, na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung nawala na yung maintenance mo, at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa ating lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anhin pa natin itong lahat na nasa natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa-doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana wag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi yung tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay kong 120 or more, kaya-kaya natin. So, matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, lahat ng mga tao kung doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So, 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So, thanks talaga.
At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga Amazing sikreto ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing Boy. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. If you say invest to your health, because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing 4 na galing sa Amerika ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. Magandang Umaga po sa inyo. Ako po si Corazon, ako na taga-Banyan. Nagpunta ako kay Doc dito for organista, mayroon akong rashes at saka nabagok yung ulo ko. May sugar ka ba? At high sugar pa ako. High sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, Sa ospital. sabi na lang ka. Oo. Nabagok so ano ko sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito, parang service ko sa iya kung anong marayon. Kaya di pa inom akong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung missing Amazing juice, Amazing 4. missing 4 at saka ano, Amazing juice, Amazing coffee. missing coffee. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rashes. At saka nag-abil pa akong sabon, paki. Opo. Oh. Salamat sa Panginoon na Galing ka. galing ako at wala na akong ano. So rasis mo nanay, nawala na talaga. Na nagralaya na baga. Wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory normal, 110. Okay, so Nagpapunta ko almost, kanina opo, dun sa dinere. Okay. 110 na lang. okay, so almost normal. Opo. Kaya napunta Pagkata- naman ako kung ano ang maraming pag-maintain ko. Opo, pwede po yan na maintain ka na lang. Doon po sa Amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4-4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa January, 78 na. 79 na ako. Oh, Wala Jan- man akong maintenance kasi. January sa Ngayon lang ako 79 na nangyari si nanay. Walang Kaya- maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing 4, gumaling yung kanyang process. Rasis. Yung Nagralaya sugar na niya, nag-normalize. Pagkatapos na bagok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayaw. nabagong pa. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-unang kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka tayo. Napakinggan ko nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, makadamot akong kwarta, pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari ngayon, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Mayroon nagsabi sa akin si, yung kabarkada ko, saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo, siya ay mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nakakain siya ng marara, Oo, nagkakati. nagkakapit. Oo, anong marara? Sa Dito hindi yung amazing problem. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing po. Kaya sasabihan ko si
Huwag ng pangalan. Awal ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta kami. Yes, pwede mong samahan. Oo. So Samahan yun, ko siya. ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing 4 na galing sa Amerika sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito na gumaling ang kanyang mga kate-kate, rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your Assistant. assistant at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon ay siligtanay na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko eh. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parate, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then, success. Opo. Success, ganyan. Success. Kaya successful kang gumaling ka na. Bumalik. Okay, maliwanag. So maraming salamat na Salamat. makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang naano siya sa pag ng tubig. Yung Igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo noon na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nang ihi. 3 days lang siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa, Mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo yung urinary. Sabi, urinalysis. Oo. sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta Oo. dito. So talagang very powerful in just 15 days po, Opo. natulungan ng ating Mega 1. Kaya po bumalik kayo si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa Opo. ating mga kababayan, kamag-anak Opo. para uminom nitong ating produkto na tatangin na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side Sabi effect ko, kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Mega 1.
na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So, sana lahat pong mga nanonood, nakikinig, na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Omega 1 na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Hello po, good afternoon. Ako po si Marie Dasaytong, isa pong distributor ng Pangkuhan. Ang ano po, sa based on my experience po sa pamilya mo, hindi po ano mga product. Primero po, ako may gallbladder. Ngunyan, ang titake ko lang ito, amazing juice. Hindi ko initig anong capsule, kasi takot nga na ako sa capsule. At ito baka fake yan. Hindi mo na yung juice. Nung ininom ko yung juice, yung tiyan ko talaga digdig. Bigla siyang parang suminakit, ganyan. Nung kinabukasan, nag-CR ako. Mga after 1 month or 2 months yun, nagpa-skid ako ng ultrasound. Pina-check ako kung mayroon pa akong gallbladder. Sabi ng doktor, malinig naman daw yung ano ko, wala naman daw akong gallbladder. Kaya yung itong amazing juice, talagang miracle talaga siya. Tapos, sa experience ko nga, maganda siya. Yung pangalawa, yung sa tiya ko naman, nadulas siya sa bahay nila. Ang problema niya, yung balakang, medyo na-crack, may crack siya, tiit lang. Hindi na siya naka-igda, timatanos. Sabi ng doktor, di ka na makakalakaw ng 1 year. Di sakto, meron akong stock sa bahay. Di ginawa ko, pinainom ko yung Amazing 4, ito, 4, 3 times a day. Mga after 3 months, ayun, okay na siya. Nakakapaglakad na siya. Tapos nakakakain na ng maayos. Tapos hindi na siya bumalik sa ortho niya para magpatingin ng bones. Tapos ako naman, yung nadalas ako sa CR, ang take ko, ito lang, Omega 1. Tapos nung sabi nga ng doktor sa akin, 6 months, 6 to 1 year, di ka makakalakaw. Kasi yung paa ko, may crack dyan. Sa CR kasi, dumanon yung paa ko. Di na-crack. Tapos nung sabi ni Doc, ito i-try mo para gumaling ka. Yun nga, ito nga. Di dalawang sakit na nawala sa akin. Yung paa ko, hindi nga inabot ng 6 months, gumaling. Tapos ngayon naman, last week, yung kapatid ko. Yung kapatid ko, mayroong kidney failure. Pino-check up siya. Ilan ang creatinine? Ang creatinine niya is 1,549. Sabi ng doktor, dalhin sa BRTTH para dialysis. Tutugang ko, pag sabing dialysis, natakot. Sabi niya, baka pag dialysis, kinaumagahan, wala na, patay na. Sabi ko sa kanya, i-try niya itong, ito lang, 3. Yung millionaire. Lalo pag kumanda. Ito lang ang pinag-try ko sa kanya, 3. Sabi niya, pumunta sa bahay, kasi nadadasaktan niya yung chat. Tapos ang mukha niya parang Buddha. Bulo siya lahat siya pilog na. Manas. Kasi hindi siya nakaihi isang araw. Sabi ko, itry mo daw to para gumanda yung katawan. Sabi niya, baka ano nga mangyari sa akin? Sabi ko, hindi kayo mamamatay. Kung gusto mong mamatay, huwag mo ko ginumin. Ginawa niya, ininom itong 3. Pinainom ko siya ng Cerelac in the morning with warm water. Pakainom niya, mga after mga 4 hours, sabi niya, parang yung nag-CCR ako. Sabi ko, baka ako makaihi ka. Kasi kung di ka nakaihi, mamayang hapon, kapadialis ka na namin. Hindi natakot siya. Di mga after 4 hours, umihi ng konti. Yung ginawa ko, 11 o'clock, pinainom ko siya ulit nito. Sinabayan ko lang nitong juice. Ito, 2 sachet agad, 2 baso. Ganyang kalaking baso, 2 sachet. Para kakaihi ka. Mga hapon, mga 4 o'clock, yun. Nakaihi siya, naka-CR siya. Sabi niya, hindi naman ako papadala ng BRTTH. Kasi parang okay na niyang katawan ko. Pag mga gabi na, nakatulog na siya. Pag umaga, binantay ako. Pag gabi, pinainom ko naman siya na alas 6. Ito naman 3. Nainom niya is 9 capsule. Kasi 3, 9. Kinaumagahan, ito naman, pinaalmusal ko. Mainit nito, tsaka ito. Tapos, sabi nga ng mga kapitbahay namin, paglabas siya ng bahay, sabi niya, bakit yung maga ng kapatid mo nawala? Bigla na yung naglupos. Ganyan.
Sabi, nakakatakot niya yan. Kasi pag naglupos niya, mamamatay na. Sabi ko, hindi naman siguro. Kasi ako, pinapainom ko siya ng kay Doc Betito. Sige nga, mga 2 days, 3 days, nakaihi na siya. Ngayon, sabi ng doktor, dinala namin siya sa BRT ngayon. Sabi, hindi naman daw siya dialysis na kasi okay na yun. Kidney niya. Grabe, power! Ngayon, naka-confine siya sa BRTTH dahil gusto lang namin masigurado kung okay ang katawan niya. Tapos, nandun siya ngayon, kasi ito nga, tinignan ng doktor kahapon, pinadala sa akin. Kasi sabi kasi umuwi yung hipag ko. Anong may pinainom sa kapatid mo? Sabi ng doktor. Sabi ko, bakit? Basta pumunta ka doon. Kahapon, din nagpunta ako doon. Ang dala-dala ko. Sinuplayan mo na yung doktor para kami Tapos- missing doktor ka na. Sabi niya, bakit niya? Tapos yung katawan niyang baga, pagdating sa ospital, hindi na siya maga. Ang problema lang, nanghina siya. Kasi nga, siguro sabi ko, kasi nung alam niya nang magaling siya, takbo dito, takbo doon. Sabi ko, huwag ka munang magsisi. Wala pa Kasi isang ito buwan. nga. Kasi hindi ko siya pinakain ng mga as-an pagkain. Ito lang i-maintain ko sa kanya, 3 days. Tapos, yung pagkain niya, sabi ni Doc, lugaw. Dinilugawan ko siya. Tapos, mga after 5 days, uwi ang asawa. Yun, sabi ng anak, pinakain niya ni mama ng pizza. Tsaka pinainom niya ng Sprite. Doon siya Bawal sinuka ng suka. Kaya Bawal tinakbo yung namin Sprite. siya sa hospital. Kaya nung tinanong ko yung doktor, Dok, ida-dialysis ba yan? Sabi niya, bakit ida-dialysis? Sabi ko ako, ang pagka ko, ang creatinine yan, hindi na nga niya. Wala mapinainom dyan na gamot na iba. Tiglayan lang siya ng swero kasi nasuka ng suka. Kasi pinainom nga ng hipag ko ng soft drinks. Tapos ngayon, Bawal na siya. Tapos nung sabi ng hapon ng doktor, sabi doon sa hipag ko, umuwi. Alas 5, umuwi siya hapon. Ngayon, Maylin, yung mga gamot daw, sabi ni Doc, na pinapainom mo sa kapatid mo. Bakit? Anong gagawin sa gamot? Lang daw niya makita. Sabi niya, sumama ka daw. Sabi ko, sige, sasama ko. Ipagpunta namin, sabi ko, ito po ang pinainom ko. Hindi naman ako siguro yung Doc, bawal. Bawal inom. Kasi wala naman ako, mga fruits lang naman to. Hindi naman to synthetic. Tapos ito pa kung pinainom ko sa kanya. Sabi ng doktor, okay lang, yun naman yung problem. Kasi yung hipag doon, Hindi mo sinabi, from 1.5, naging normal na kapoy. sabi ko Yan nga, ang gamoy iniinom lang. tapos kasi nga, Hindi doon mo pa siya sinama. kahapon, sabi ng doktor, dialysis daw. Kasi yung hipag ko, ang pinakitang result, Yun dati. yung sa Legazpi Hospital. Sabi ko, Dok, i-laboratory ni ulit. Kung i-dialysis talaga siya, di inintay namin yung laboratory test. Sabi niya, wala na niya siyang problema, okay na. Okay ang kidney, okay yung liver, okay lahat. Nilagyan lang siya ng dahil doon sa nain niya. Niya. Pero ngayon, for starving siya, bukas makakalabas. Pero walang dialysis na nangyari. Kaya, sabi ng mga kapatid ko, thank God at thank you daw, Dr. Dito. Hello everyone, Diyos marhay na pagkahapon po sa Indo Kabos. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Betito and to our Vice President Ma'am Ann Betito Princena. Ayan, so magandang hapon po sa Indo Kabos. And welcome po sa tuyang programa ngayon na pagkahapon. So happy blessed Monday po sa inyong lahat. Of course, ayan, so batiin muna natin yung anak ni Ma'am Ann, Betito Princena. Ayan, so happy birthday po kay BBRJ. Ayan, so siya po ngayon ay nag-celebrate ng kanyang kaarawan. Ayan, so binabati ka din po ng inyong lolo na si Doc Joey Betito na happy yes birthday. Ayan, so God bless. Ayan, good health po always. Ayan po. So, ngunyan, maray na pagkahapon din po sa mga nakaantabay na sa ating programa na Doc Joey Betito and of course sa mga nakikinig na po sa radyo, nakikinig po sa kanilang tahanan. Ayan, so magandang hapon po
sa inyong lahat. Okay? So, ngayon po bukas pa ang aming office. So, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City, and front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, pwede po kayong mag-message or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. If ever po may mga problema tayo sa kalusugan or kahit po walang problema, ayan, pwede po kayong magtanong kay Doc Joey Bitito. Ayan, sa Smart, we have 0910-4482-598. Once again, sa 0910-4482-598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, yan po yung official contact number ni Doc Joey Bitito. Ayan, so pwede po kayong mag-message sa kanya if ever po may mga katanungan tayo about po sa kalusugan po natin, diba? About sa ating mga amazing products, diba? Pwede po kayong magtanong kay Doc Joey Bitito. And kay Sir Ronald Jake Espino, good afternoon po, Doc. May problema po ako kasi may sakit yung ate ko. Sana po may gamot na magagamot po sa kanya. So, ano po yung problema po niya? Ayan, pwede po kang mag-message kay Doc Joey. Pwede mo siyang i-follow sa kanyang Facebook accounts na Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bibon Bitito. Ano kaya ang problema ng ate mo? Para matulungan po natin, di ba? So, text nyo lamang po kung anong pangalan, edad, karamdaman at taga saan po kayo para po ay masend na natin yung mga details na itatanong natin kay Doc Joey Bitito. Okay? So, yun, maraming salamat naman po sa mga clients natin na kanina. Grabe yung mga pasyente natin kanina, hindi po biro. Yung kanilang mga health concern, ang dami. Bakit ganon? Pinaano pa natin, pinatagal ng pinatigal. Ayan, so halos mangiyak na si nanay. Grabe ngiyak po ni nanay dahil po ang problema po ni nanay, everyday siya nag-i-insulin. Ayan, so malabo na, hindi na po na halos nakakakita. May problema sa lungs, diabetes, na hindi hirap na din makalakad. Uminom ng 6 months sa kanyang lungs. 'Di ba? Sabi ko po, kung kayo ay nakakaramdam na ng medyo masama, ayan, so magpakonsulta na po tayo agad. Wag po natin iipunin, 'di ba? So kasi yan, kapag pinabayaan po natin, humahantong po sa mas yung buhay po natin. At the same time, yung gastos po natin mas lalo pong lumalaki. Instead na tayo po ay magpapakonsulta, maagapan po natin ang ating mga health problem, so matutulungan tayo ng maaga, 'di ba? So medyo nagmamanas na din po yung paa. Yan, si nanay kanina din, yung isa hirap na din pong makalakad. Pati yung paningin po niya hindi na halos makakita. Yan, so bumalik din po si nanay from Bakakay. Ito yung paborito kong pasyente dito. Ay, lahat naman paborito, 'di ba? So yung mga pasyente natin kasi ang babait. Yan, so yung dalawang mag-best friend, yan, going 3 months na po si tatay na pag-take ng ating Amazing 4. So, by next week, ayan, pag-avail ulit ng 15 days, so magkakaroon na po siya ng laboratory. Kung bumaba na po yung kanya creatinine, kasi yung crea po niya is 408. Yun, na mataas po yung kanyang creatinine. So, nagtataka siya kasi ilang taon na siyang nagpabalik-balik sa hospital. Pero yung creatinine, mas lalong tumataas, hindi po bumababa. Yan, kaya naman po, yan, sinubukan po ang ating Amazing 4. Yan, so, ngayon po ay going 3 months na. Kaya magkakaroon na po siya na laboratory. Yan, so, titingnan natin kung bumaba na po yung creatinine niya or babawasan na ba natin yung kanyang iniinom. 'Di ba? So, lahat po may process, 'di ba? Hindi po, matagal nga ako mag-iinom ng Amazing for 3 months pala or 6 months. Bakit yung iniinom mo ba? Ilang taon ka na yan umiinom, pero andyan pa din po ang inyong mga health problem. So, wag tayo mainip, 'di ba? Si nanay nga, biruin nyo, every 15 days nandito, pero ngayon naka 3 months na. Bilis ng panahon.
Yan, ngayon nga, 'di ba? Patapos na naman yung January, February na. Yan. So hindi natin na mamamalayan na tapos na naman ang 2025, 'di ba? Kapapasok lang, Miss Len. Ayan. So, yun po, sa mga gusto po magpakonsulta kay Doc Joey, yan, visit po kayo bukas. Open po ang aming office from 8 a.m. to 6:30 in the evening po. Yan, so pwede po kayong magpakonsulta dito kay Doc Joey Bitito. So, ngayon po, available pa ang ating mga amazing products. So, from Amazing 4, Amazing Trio, Mega 1 Capsule, and of course, ang ating mga healthy products. Yan, kay Ma'am Jenny Guda. O, ayan, good afternoon, Ma'am. Nag-avail din po siya ng ating Mega 1, Miracle C, Mega A Multi-5, and yung ating Multi-5 coffee. Yan. So, mag-isa siya ngayon. Hindi niya kasama si Ma'am Levy. Yan. So, once again, ang ating office, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Yan. So, bukas po kami Monday to Saturday from 8 a.m. to 6:30 in the evening, at pang Sunday naman po from 8 a.m. to 12 noon lamang. Kahapon, ang dami din pong nagpakonsulta kahit Sunday. Diba? So, kanina, ang dami naman pong pumunta sa atin at nag-avail. So, for now, may ihahapyaw tayo na topics, which is ito yung isa sa pinakamarami din po na nagpapakonsulta sa atin, which is yung CKD. Ano ba ang CKD? Ito po ay chronic kidney disease. Ayan, saan ba ito nakukuha? Yan, yung chronic kidney disease. So, ay isang seryosong kondisyon kung saan unti-unting humihina ang kakayahan ng kidney sa nasalain ang dumi at toxins mula sa dugo. Nakakabahala na pabata ng pabata ang nagkakaroon po ng CKD sa Pilipinas. So, dati, di ba, kapag medyo may edad na saka lang nagkakaroon, ngayon po, kahit bata, ayan, nagkakaroon na din po ng chronic kidney disease. Paano po siya na-adapt po natin? So, nakakabahala na yan, pabata na nagkakaroon ng CKD sa Pilipinas. Isang indikasyon ng pagbabago sa lifestyle at iba't ibang salik ng nakakaapekto sa kalusugan ng kidney. So, ano ang mga sanhi ng CKD sa mas mataas or sa mas batang henerasyon? Ayan, makinig po yung mga kabataan, mga estudyante, na mga new generation. Yan, so number 1, hindi malusog na diet. So, ang sobrang pagkain ng processed food, fast food, at matatamis na inumin ay nagdudulot po ng mataas na blood sugar, sodium, at cholesterol na nakakapinsala sa kidney. Ang mataas na sodium ay nagpapataas ng blood pressure na pangunahing dahilan ng CKD or chronic kidney disease. Kumain po ng tulad ng prutas at gulay. Ayan, nakakakain pa ba yung mga bata ngayon? Ayan, usually gusto natin mga masasarap na pagkain. Ako nga, paborito ko din po yung, adobong natural. Ayan, so, di ba? So, talagang matatakam ka naman kapag, masarap na ulam. Pero, alamin din po natin kung ano yung magiging kausa. Ayan, kumain ng mga prutas at gulay. Number 2, labis na pag-inom ng mga dikulay na inumin. Ayan, hindi na tayo umiinom ng tubig. Gusto natin yung may kulay kasi masarap yung may kulay. Pero alamin po natin kung ito ba ay hindi makakasira sa ating kidney. So, ang inuming ito ay may mataas na sugar na nagpapataas ng risk ng kidney stone at kidney damage. Ayan. Kaya ngayon, ang dami po nagkakaroon ng kidney stone. Yan, ilan ngayon yung pasyente natin na mayroon pong kidney stone. Yan, si Tatay Willie Adra, isa po na hindi natuloy sa operation sa kidney stone, na natulungan po natin sa Amazing 4. Ayan, na ngayon po ay walang operasyon na nangyari. Ayan. So, pinipilit ng kidney na salain ang sobrang sugar na nagdudulot ng stress at pagkasira nito. Palitan ang mga dikulay na inumin ng tubig. Ayan, tubig, libre na lang. Pero gusto natin yung dikulay para bibili tayo, magagastusan tayo. Pero tubig, libre na lamang po yan. Or, pwede tayong uminom ng buko juice. Ayan, makakatulong po ang buko. So, number 3, sobrang paggamit ng painkillers. Ayan, sa mga umiinom po ng gamot, huwag pong iinom basta-basta. Kailangan po may advice ng inyong doktor. So,
So, ang madalas na paggamit ng over-the-counter pain relievers, tulad yan ay maaaring makasira sa kidney kapag sobra o pag pangmatagalan. Kaya naman po sa may mga maintenance, every 3 months, magpa-test po kayo, kamustahin nyo po yung kanyong creatinine, baka mamalayan ninyo, due for dialysis na kayo. Kaya every 3 months, kailangan po natin ng laboratory para po ay ma-monitor po natin yung ating creatinine. Ayan, so, yun. Gamitin ang painkillers ng may reseta at sa tamang dosage lamang. Diba? So, number 4, pagtaas ng bilang ng diabetes at hypertension. Kaya naman po sa may mga high blood, diabetes, yan. So, agapan po natin yan. Wag po natin baliwalain. Dahil kapag nag-complicate po yan, mahirap na. Diba? Sa mga mas batang edad, tumataas ang kaso ng diabetes at high blood pressure dahil sa poor lifestyle habits tulad ng kakulangan sa exercise at hindi tamang pagkain. Usually, di ba, hindi na tayo nag-exercise, more on cellphone, inuutusan ng magulang, ayaw kasi nagsi-cellphone, di ba? So, wag po natin. Kasi ang cellphone po, more on radiation din po yan. So, makakasira. Kaya naman po, mag-ingat, di ba? So, kapag kailangan natin simpleng exercise sa bahay, maglinis, diba? Malaking bagay na po yan at makapag-exercise tayo. Ayan, so ang diabetes at hypertension ay pangunahing sanhi ng CKD dahil sa pinsalang dulot ng mataas na sugar at pressure sa blood vessels at kidney. Ayan, regular na mag-monitor ng blood sugar at blood pressure. Ayan. So, kakulangan sa tubig, dehydration. Maraming kabataan ang hindi umiinom ng sapat na tubig dahil sa gusto natin yung mga dikulay na tubig o kakulangan sa hydration habits. Ang dehydration ay nagdudulot po ng build-up ng toxin sa katawan at nagiging sanhi ng kidney stone. Siguraduhin uminom ng 8 to 10 glasses every day. Ayan. So, yan, iilan lang po yung na-tackle na topic natin. So, sedentary lifestyle at obesity, ang kawalan ng physical sa aktibidad ay nagdudulot ng obesity at insulin resistance na nagpapataas po ng risk ng CKD. Ang sobrang timbang ay naglalagay ng dagdag ng pressure sa kidney. Maglaan at least 30 minutes na exercise araw-araw tulad ng pag-walking, paglinis sa bahay, mayan, exercise na din po yan, simpleng exercise. Number 7, paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak. Yan, sa mga mahilig po sa bisyo, wala na ngang hanap buhay, kulang na nga tayo sa, sa mga bayarin natin, yan, inuuna pa natin yung mga bisyo. Diba? So, marami yung magagalit sa iyo, Miss Len. Bahala ka dyan. Ayan. So, so mga paninigarilyo at sobrang pag-inom ng alak ay nagdudulot po ng oxidative stress at nagpapahina ng kidney function. Binabara ng toxins mula sa sigarilyo at alak ang blood vessels ng kidney. Tumigil sa paninigarilyo at limitahan ang alak. Ayan. Sino ang madalas na magkaroon po ng CKD? Number 1, mga may pamilya history ng kidney disease. Kung alam na po natin na history ng pamilya natin na mayroon pong chronic kidney disease, mag-ingat na po tayo. Huwag na natin gawin yung mga hindi dapat natin gawin. Kasi later on, tayo din po ang magsasuffer po niyan. Yung pamilya natin, yung magsasakripisyo po niyan. Kaya ngayon pa lang, ay ingatan mo na, iwasan mo na. 'Di ba? So, kung may kamag-anak na may CKD, mas mataas na risk ang dahilan ng genetic factors. Number 2, mga kabataan na obese o overweight. Ang obesity ay nagpapataas ng panganib ng diabetes at hypertension. Pangunahing sanhi ng CKD, ang mga kabataang madalas uminom ng painkillers or energy drinks. Ang sobrang paggamit nito, produktong direktang nakakasira sa kidney. Yan, sa may mga hypertension, diabetes at mga dalawang kondisyon ng ito ay pangunahing sanhi ng CKD sa Pilipinas. So, kumain po ng mga masustansyang pagkain, katulad ng ating mga amazing products na nandyan na po lahat, gulay, prutas. Yan, kaya nga po dito sa atin may mga dinadialysis, kidney failure,
nagiging okay po at may mga prostate problem. So, yan po, isa lamang pong iilan lang po yan ng mga paalala sa may mga problema po sa chronic kidney disease. Yan, ingatan po natin, umiwas po tayo, at wag po natin baliwalain po yan. And of course, hindi lang po doon sa mga nakakaramdam po ng mga problema sa kalusugan.